Let's check this one of the hottest game dito sa Binance Smart Chain Network, itong Luna Rush. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Playter reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay, let's check itong sikat na si Luna Rush. Alam nyo ba doon sa Discord community namin, nakikita ko doon sa alpha bot namin sa chart request yung LUS na yun. So ito pala yun. Okay. Medyo interesting lang kasi to. Nung chinek ko itong contract address sila, ito pwede yung i-copy paste yan. So, check kasi natin mga token right now sa BS Check para makita natin yung mga potential na risk. At isa sila sa mga token na nakalagay seems safe. Okay? Bihira po ito. Usually may mga issues yung iba like do sa buy tax and sell tax o kaya sa token owner hindi renounce o kaya hindi ma-determine yung dev wallets pati yung mga liquidity pool ay hindi lock. Pero ito kompleto recados, no? Talagang sinasabi ng checker natin na very safe yung token nila. At kung titingnan naman natin ngayon, no, paraging all-time high. Hindi pa siya nagpo-pullback talaga na pullback, no? Ibig sabihin maraming players ang gusto yung maglaro nito. Kaya i-check natin kung ano ba yung game nila at kung magkano na yung point of entry nito at kung makakapasok pa ba tayo. Kasi right now it is around $3.66, no? That is around 187 pesos na umabot pa to at that all-time high of 202 pesos. Working game na po ito, no? Pipindutin lang natin itong play now. So siguro kaya to mabenta, no? Dahil maraming gamers ng kalalakihan, no? Puro lalaki ang mga characters dito, puro babae. So, simple lang din yung mechanics ng game, no? Login lang tayo sa MetaMask. Tapos, may mga game mode siya like Boss Hunt, PvP at Tournament. So, wala pang PvP pati Tournament. So, yung Boss Hunt nito, it reminds me of parang mga Omniverse, di ba? So, ganun siya. And I think this is an idle game, yung tipong click to earn nga, na may konting animation. So, wala pa tayong heroes dito, kasi para magkaroon ka ng heroes, it is around 15 or 22. That is around 2,800 to 4,000, which is sa cheapskate category pa natin ito. So, nakakahinayang lang kasi nakikita ko to nakarama, nasa 50 lang, nasa 100. Hindi ko masyado pinapasid sa aming Discord community dahil very busy nga tayo to cover some games. Ngayon, nag-times times 4? So, sayang. So, let's check on the following days kung makakapasok tayo dito at a lower entry kasi nung binabasa ko yung white paper nila, mas maganda, mas marami kang heroes eh. So may mga skills din dito, no? Weapon, pets, pati mga warriors. Itong mga 11 na Luna na to, ayan, no? So maganda rin kasi yung graphics, no? Kaya talaga na humaling din yung maraming gamers dito. So nandiyan naman yung mga lore din nila, ayan. So yung website nila is maganda rin, no? Mukha naman pinag-isipan. Tapos may trailer sila dito. Check lang natin mabilisan, no? Pero pwede nyo panoorin para makita natin kung paano ba yung gameplay, no? Kung paano ba to. Yung may training, tapos yung artwork nila nandito rin. Nagle-level up din and magiging unbeatable warrior din daw. Yan, nagiging demon siya, no? So interesting. Okay, yan. So hindi lang siya yung simpleng click to earn, nakakaroon pa ng mga animation like this. At marami pang skills, no, sa mga warriors. So yan, pwede nating laruin tong play turn na to. Ito yata yung boss hunt eh. Ayun, no? Medyo cool din eh. Tsaka ang alam ko dito is kapag namatay yung hero mo or naubusan ng energy, pwede mo ipalit yung susunod na hero. Kaya nga mas maganda, yan, katulad 3 versus 3 or marami kang nakukuhang heroes dito bago ka makapaglaro, diba? Kaya tingnan natin kung makakapasok tayo. So ito nga, nabanggit nila LUS, no? 350 million lang yung supply. So makikita nyo naman, very visible yung contract address sila at check na natin ito via our token checker, pati doon sa PooCoin mismo wala naman problema. So ito yung mga key game feature nila, play to earn, tapos pwede ka mag-build ng warrior, pwede mo ito ibenta, tapos may land sila at guild na paparating also. So nabanggit nga natin yung gameplay mode kanina doon sa DAP nila, di ba? Pati itong mga character. So basahin nyo lang yung mga lore dito. Yan, very interesting din. At iba-iba din yung artwork nila. Okay? Yung roadmap naman nila, no, sa quarter 1 2022, ang di pa nila nare-release yung PvP 1 versus 1 game mode. Tapos sa quarter 2 2022, nandiyan na yung land sila, pagle-level up ng warriors, fusion, staking, pati mga events. Sa quarter 3 2022, yung mga marketplace, no, nandiyan na rin. Tapos pagre-release sa mobile phones nyo, yung Android pati iOS. Tapos may dadagdag daw silang mga warriors, pati skills, pati mga quest. On quarter 4 2022, so magkakaroon ng social store, siguro pwede mo nang i-add yung friend mo. Tournament 1 versus 1, then mga move events, pati yung 3 versus 3 na game mode nila. Parang Axie siguro yun.
Tapos next year, 2023, yan na yung tournament na 3 versus 3, pati pagbibuild ng clans. Gusto ko rin yung ano nila play to earn rewards pool, around 40%. Kailangan yan Dapat medyo malaki talaga yan, lalo kung click to earn or play to earn. Buti hindi to Oracle. Ang magiging concern lang ng karamihan yung 20% sa core pati advisor. Pero huwag kayong mag-alala kasi 12 months po yung kanilang vesting period. So after that, 4% lang yung i-unlock nila monthly. Sa private sale, 8%, naka-lock din po yan, no? 6% lang upon TG ang i-release, then 6% monthly unlock. Sa partnership naman, 4 months lock po yan, then 7% monthly unlock. Tapos yung nakabili ng IDO, no, 3%. Pero hindi lahat ay natanggap nila nung TGE, 20% lang. Tapos 20% monthly unlock. Yung liquidity nila 5%, kaya medyo mababa pa yung ano nito, market cap nito compared sa fully diluted cap kasi 40% lang doon ang inirelease, no, upon TGE, then 5% monthly unlock. Yung marketing nila is 10% after 7 days, then 3% monthly unlock. Then meron silang reserbang 7% na after 3 months pa ma-unlock. Then 5% po yung unlocking yan monthly. Syempre gusto natin ngayon, no, sa dami kasi lolo kong mga games, no? Ito yung mga check natin kung ang devs ba ay docs, okay, nagpa-KYC sila sa mga auditing firms. So ngayon, kita na very visible. You can check also their LinkedIn. Mukhang sila naman to, taga Helios Entertainment, tapos dito may university. And may kita nyo na maraming accomplishment at hindi lang mukhang kakagawa lang ng page. Okay, sila po yan, fully docs, at alam ko nagkakaroon dito ng mga AMA sessions na nagre-reveal din sila. Okay? Siyempre, maliban sa Team Docs, titignan natin sa ibang mga partners. Ibig sabihin nun, mga nagtiwala sa kanila. So marami nagtiwala sa kanila, mga bigatin itong mga VC na ito. Tapos, isa sa mga partners sa Bump Crypto, no, one of the, sabihin na natin na successful na play to earn sa BSC network. Then, audited din po sila ng VeriChain. Actually, halos lahat, no, ng kanilang information nasa website pero dito sa white paper, ito yung mga detailed nila. Kaya I highly suggest na basahin nyo rin para sa mga added information. Pero basically, yung mga tinalaki natin nasa website na rin nila. Dahil dito sa kanilang white paper, nandito yung lore mismo ng buong game. So, a good game has a good lore also. At nandito pa rin mga detailed na kanilang mga warriors. So, nandyan din yung lore nila, pati kung ano yung mga tawag sa kanila, pati mga special ability. Kompleto yan. Ayan. So, may mga rarities din ito. Swerte mo kung makakuha ka ng divine, no? Pero, konting malas lang kung common ang nakuha mo. Yung fusion nila is upcoming pa. Then, may level up system nga sila. Pati mga skills, no? May 4 na categories like passive, booster ng stats, supers, pati talent. Pati mga weapons sila, maraming types like fast, heavy, long, thrown, pati sharp. Siyempre, iba't iba yung mga maaaring maidala nito sa game, di ba? Depende sa algorithm right now. Tapos dito yung sample ng kanilang mga pets. So, ayan, no? May mga pets sila na siguro parang side character mo, no? Yung gameplay siguro, no? Pag nakabili na tayo, next time is maipakita ko sa inyo ng whole at kung magkano ba talaga yung kitaan dito. Pero, as I check, no? Siyempre, check din muna natin bago i-cover. Is naging profitable na rin yung iba dito. So, di ko lang alam kung gaano katagal yung ROI nito dahil depende rin yan sa token Pero most likely, yung mga nakakuha dito sa baba, halos ROI na yan. Then, maliban sa land nila, no, pati sa guild, syempre, papunta na rin sila sa metaverse as well. Yan ang i-expect natin dito sa Luna Rush. Actually, kasi marami akong nakikita mga good side dito sa larong ito. No? Una-una, Team Docs. Tapos, medyo safe daw yung token. As a momentum trader, nakikita ko pa yung momentum yung paakyat, no? Going with that trend. Pero yung nga, lagi nag-go all-time high. No? Hindi natin alam kung kailan siya magpo-pullback. So, I highly suggest na kung papasok kayo dito, always, no? Risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang natin itong mga cute na NFTs na ito. So, what do you think about the game, guys? Comment down below. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong content, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli, guys. Baboo!